Anong size ng kwan mo? Ng titi mo? Parang Jots o Jutay? Jutay. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley. One. Bye-bye! Anong masasabi mo sa traffic kahapon? Anong masasabi mo sa traffic kahapon? Wala ako nailisan. Ang ulo, bi. Ay, so, ang ulo. Anong masasabi mo sa traffic kahapon? Let's go! Pangin ang traffic yun. Yaw, po naman yun. Nanaunsa mo kang ano, nagpaubaw mo ka? Anong masasabi mo sa traffic kahapon? Anong masasabi mo sa traffic kahapon? Putang ina. Sama-sama nila. Ang buhay ng tao, maraming nalit sa putang ina niya. Maraming nalit sa putang ina niya. Amen. Yo, let's go. Anong masasabi mo sa traffic kahapon, pre? Ay, pre. Anong masasabi mo sa traffic kahapon? Sobrang ganda. Oh! Ano ba sa inyo? Size ng pan mo? Titi mo? Jots o Jutay? Jutay. Oh, ito po si Sinpa Eduardo. Anong gusto mo sa lalaki? Jots o Jutay? Jutay! Malaki ba ang gusto mo? Extra large o small? Extra large. Oh! Extra large. Namutok kayo na ba? Namutok ka ng fireworks. Wala ka? Kung makaputok ka, saan? Sa loob, sa lagawas? Sa lagawas. Philip Lanning. Kung maputukan, saan? Sa loob, sa gawas? Boat! Anong gusto mong sabihin sa traffic kahapon, pre? Wala. Pre, anong masasabi mo sa traffic kahapon? Kapay kayo, ago. Ha? Ago kayo, ago. Anong masasabi mo sa traffic kahapon, pre? Wala! Sinpa Eduardo ni bro. Kung sa babae, pre. Yung malaki! Malaki ang Ang kasing-kasing.